Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, samahan nyo ako. Magpapalit ako ng surround edge nitong aking 10-inch woofer. Disclaimer lang po, hindi po ako expert sa ganitong bagay. Gusto ko lang din siyang matutunan. Siyempre bilang mahilig sa music, dapat mga ganitong bagay matutunan din. So yun, ito guys yung in-order ko sa Lazada. Rubber na siya guys, para mas durable na siya. Yung una kasi nakalagay dito para siyang foam, madaling masira. So ito mas durable na to. At ito nga pala guys ang aking gagamitin. At syempre gagamit din tayo ng Rugby contact cement. So yun guys, bago ko to simulan, syempre intro muna tayo. Let's go! So yun guys, lalagyan ko muna itong ating cone ng contact cement. Ito muna yung uunahin ko. Alalayan ko na rin siya sa ilalim para hindi ma-damage yung ating voice coil sa loob. Guys, nalagyan ko na siya paikot. So habang basa pa siya guys, ilalagay ko na yung ating rubber edge. Yan, i-align ko muna siya guys para sure na hindi siya sasabit. Yan, saka ko siya didiinan guys para pati yung ating ilalim ng rubber edge natin malagyan din ng rugby. So yun guys, mamaya iwan ko to mga 10 minutes siguro para matuyo yung rugby, so mas madali siyang idikit mamaya. Kasi ngayon basa pa siya, kumukulo-kulubot pa siya eh. Natural lang yun, pero mamaya pagka natuyo na siya, pwede na nating ulit idikit. Minutes later. So yun guys, matapos ang 10 minuto, to binalikan ko na siya ulit. Yan, so yung mga nakaumbok, yan, didikit ko na siya. So ngayon mas madali na siyang idikit kasi parehas na silang nakatuyo na. Yan, so yung dahan-dahan ko siyang idikit lahat guys.
A few moments later. Yun, bali, yan guys, didikitan ko naman itong ating rubber edge nung sa labas. Pati rin itong basket. Yan, same procedure din guys yung aking gagawin. So, paikot din siya guys. So yun guys, tiyagaan lang sa paglalagay ng rugby. Tapos, yan, dahan-dahan lang din para hindi mawala sa alignment yung ating voice coil. Yan, so maya-maya guys, iwan ko din to. Babalikan ko after 10 minutes para matuyo na siya guys. Mas madali na natin itikit. Yan, naangat ko muna siya guys para ma-align siya ng kusa guys. 10 minutes later. Yun, matapos ang 10 minutes guys, yan na, marami pa rin nakaangat. Yan, dahan-dahan ko ulit siyang ididikit. So ngayon, mas madali na siyang idikit kasi natuyo na siya both side. So yun, dahan-dahan lang guys. Yun, kung saan siya lumapat guys, doon na siya. Hindi siya pwedeng hilain. Kasi pag hinila natin siya, pwedeng mawala siya sa alignment. Yan, magkaroon siya ng sabit. So sayang din. Sayang yung effort. So next ko naman kakabit guys itong kanyang gasket. Yan. So to mas madali-dali na siyang ikabit guys. Several days later. Yan, so guys, yan na yung ating ginawang speaker. Ngayon ko lang siya masa-sound test kung okay ba yung ginawa natin. Kasi yung ampli ko sira eh. Ngayon lang din natapos. So yun, natin patagalin. Test na natin. Check. Lagay ko muna yung connection niya. Kabit ko muna to sa terminal niya guys. Positive. Oops, hirap. Connect ko lang to guys. Itong isa sa tanggal. Ano ba yan? Isa sa negative. Pasensya na sa video ko guys. Yan. Play tayo ng song Tribal House by Jasly. No copyright music to guys. Yan, volume natin guys. Yan, so guys, matunog na siya guys. Ito. So guys. Yan. So parang wala naman siyang sabit. Try natin yung isang speaker guys. I-try ko isang speaker. Hinahan ko muna to. Ay, sana wala siyang sabit. Para okay. First time ko lang ginawa to. Sana okay naman dito isa. Ayan, okay na siguro yan. Volume natin.
Yan, ito yung isa natin guys. Yan, ano sa tingin nyo guys? Sabit ba? Or ano? Yan. Ano matay? Ulitin natin. Sa patay yung tugtog ko. Sa bulay. Yan. So yan. Okay naman siya guys. Wala naman siyang sabit. Yan. Salamat sa panonood guys. Yun, so kung hindi pa pala kayo nakasubscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang guys, patulong naman po. Tapos pa-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga new video. Pa-like na rin guys, comment na rin kayo guys kung anong masasabi nyo sa video natin yan. So yun lang, salamat. God bless.